Okay? Ang folder redirection, na ibig sabihin ng folder redirection, okay? Microsoft refers to folder redirection when automatically rerouting an input-output to or from standard folder, which is referring to the directories to use storage elsewhere on the network. So it is often used in an office network environment to ensure that users do not store data locally. Okay, when a network device is preferred storage, when a network device is the preferred storage location. Folder redirection allows saving data regardless of storage location and separates user data from profile data, decreasing the time required to log all. So marami pang mga advantages ng paggamit ng folder redirection. Okay, so ang next na gagawin ko muna is gagawa muna ako ng aking redirection na folder. Okay, so since dito, nakikita ko isa lang ang directory ko na nandito, drive C. Okay, so gusto ko sana ang aking folder redirection ay ilalagay ko na lang sa drive D para hindi mahalo dito sa drive C. So, ano yung gagawin ko? Since naka-VMware ako, isa lang talaga yung drive C. Okay, so gusto ko sana magkaroon ng ibang drive para doon na lang siya ilalagay. So, anong gagawin ko or way ko para makagawa ng another drive? Kasi yun yung gagamitin kong drive para sa aking folder redirection. Okay, so, ang paraan na gagawin ko ay yung tinatawag na pag-shrink ng volume. Okay, so how to shrink a volume para magkaroon na ka ng other volume. Okay, so you go to start, then type here computer management. Computer management. And then, okay, wait for the computer management to load. So dito, computer management, you go to disk management to manage the disk. Then mag-shrink tayo ng volume doon sa drive C. Kasi since drive C, yun lang ang meron ako dito. So gusto ko makaroon ng ibang drive. So how to shrink? Right-click here. Right-click and then we have here shrink volume. Okay? So mag-shrink tayo ng new volume. The reason why, it is because dun ko ilalagay yung aking redirection. Okay, so enter the amount of space to shrink in MB. So it's up to you kung ilan yun ang gusto mong i-shrink. Okay, so ito yung nakalagay dito sa akin. So pwede na siguro to. Okay, so kayo naman ang bahalang maglalagay doon ng volume kung ilan lang ang gusto mong i-shrink. Okay, so nakalagay dito, yung blue daw, yun yung primary partition. Pag black daw, naka-unallocated. So, pag may nakita kayo dito with a color na may line na black, ibig sabihin, unallocated pa yun. Okay, so ibig sabihin, hindi pa na-allocate, hindi pa na-gamit. So, since nag-shrink ako ng volume, nagkaroon tayo dito ng black here, which is unallocated. So, nakapag-shrink ako ng volume, kasi ito na yun. So, kailangan ko na siyang gamitin. I-allocate ko na siya. So, how to allocate? So, right-click here, then new simple volume. This is the wizard. Just proceed with the wizard. Click next. Okay, so this is the simple volume size in MB. So, that will be 30,666 MB. Next. Okay, assign the following drive letter. So, pili ka dito kung ano yun. Okay, so, siguro okay na ako sa E. Okay, then click next. Okay, format this volume with the following steps. Naka-NTFS, naka-default, and the new volume label is new volume. So, pwede mong palitan dito yung label ng volume. So, for example, papalitan ko to dito, lalagyan ko na lang dito, redirection. Or, pwede din new volume na nakalagay. Okay, so, yan na lang ilalagay ko. Okay, then perform a quick format para medyo mabilis. Okay, next. Okay, then finish. So, quick format lang yung ginawa ko para medyo mabilis. Pwede rin naman hindi naka-quick format. Okay, susundin mo yung ano. So, wait lang for this process na matapos para magkaroon tayo ng ating new volume. Okay, so natapos na yung pag-shrink natin. So, meron na tayo rito. Ang pangalan ng volume ko kanina is redirection. So, check natin. Okay, so we have here now start, computer. So, we have here now dalawang drive, si drive C at saka yung drive C na mayroong volume label na redirection. So, dito ako mag-create ng ating folder para din sa redirection. So, gawa ko dito ng folder, new folder. So, lagyan ko na lang dito ng folder
redirection. Okay, so ikaw din bahala kung ano ipapangalan mo dito. Okay, so lagay ko na lang folder redirection. Okay, so since ito yung path, okay, napupuntahan, okay, nung mga makikita ko na mga nakapag-login doon na mga client dito papasok. So ito yung gagawin kong path, itong folder na to. Okay, so i-set ko muna yung path nito. Okay, so right-click, properties. Okay, sharing. Okay, so go to advanced sharing. Okay, continue. Okay, we will share this folder. And then permissions. Okay, nakalagay dito group or username, naka-everyone. Ibig sabihin kahit sino pwedeng maka-access neto. Okay, so I will remove this one kasi hindi para sa lahat yun. So add lang dito. Okay, so sino-sino lang. So yung mga naka-authenticated users lang. Okay, pwede mong i-kompleto dito authenticated users. Okay, pwede rin shortcut nun is AU. Okay, then okay, so we have here authenticated users. And for the permissions for authenticated users, so naka-full control. Okay, full control. Then apply, then okay. Okay, the next, pupunta tayo sa security. Okay, puntahan naman natin. After natin ma-apply ito siya, okay, punta tayo sa security. Okay, group or users name. Okay, usernames. Okay, so edit tayo dito kasi walang authenticated users. Edit. Okay, then authenticated users, so none. Add. Then authenticated users. Okay, so we have the authenticated users, then full control, apply, then okay. Okay, balikan natin yung sharing. Okay, this is the path. Copy the path. So, copy natin. Okay, so ito na, na-set up na natin. Kung mapapansin, may folder redirection na icon na dito. Okay, ibig sabihin, naka-share na yan. So, folder is empty, wala kang makikita. So, dyan natin, makikita yung mga client, okay, na nakapasok or member dito sa ating server. Okay? So, ang next natin na gagawin, dun sa organizational unit na ginawa natin kanina, okay, here, administrative tools, active directory, users, and computers. Ito yung ating organizational unit, which is the 201 lab users. So, ito yung mga pwedeng maka-login. So, ano ang policy na isi-set ko dyan sa kanila o i-implement? Okay? So, dun na natin gagawin yung group policy. Group policy controls the working environment of user accounts and computer accounts. So, ang group policy, it provides centralized management and configuration of operating systems, applications, user settings in an Active Directory environment. Okay, so para makapag-create tayo ng ating policy, punta tayo sa Start, then Administrative Tools, then you go to Group Policy Management. Okay, ang Group Policy Management, it controls what users can and cannot do on a computer system. So, for example, mag-i-enforce ka ng password, okay? So, dito mo ilalagay kung ano yun, okay? So, paano nga ba sila makakapasok, okay? So, ang ginamit natin kanina under our domain, ito yung forest natin na cu.net. Click natin dito. Then, this cu.net, ano doon? Okay, that is under domain, and our domain is the cu.net. Okay, then we have here now the 201 lab users. So, siya yung gagawa natin ng group policy. Right-click on the 201 lab users, create a GPO group policy object in this domain. Okay, click this one. Then, lalagay ko na lang 201 lab users. Okay, policy. So, yun yung papangalan ko. Click OK. And then, we have here now the lab users. The lab users. Okay. Right-click, enforce, to enforce the policy, and right-click to edit. So, what are the policies? Okay, so under user configuration policies, click by expanding the plus sign, in the settings, and then you go to folder redirection. In the folder redirection, mamimili ka dito kung sino lang ang naka-redirect doon sa server. Okay, so ito yung mga nandun sa client natin, okay, na naka-redirect doon sa servers. For example, ang gusto mo yung desktop naka-documents. Ibig sabihin, everything na makikita din sa desktop naka-redirect doon sa server. Ganun din sa documents. So, ikaw mamimili. For example, yung desktop na ang gagawin ko. Right-click on the desktop, then properties. Okay, so on the setting,
choose basic, redirect everyone's folder to the same location. And the path, so paste the path here. Yung path na kinuha natin kanina sa folder redirection, which is, ito yon, computer, ito siya. And then this one. Ayan. So, itong path na to, so yun yung kukunin natin. Okay, so yun yung ilalagay natin doon. Okay, so paste the path here. Okay, then you go to the settings and then uncheck the grant the user exclusive rights to the desktop and move the contents. So, hindi ko siya yan. Okay, uncheck. Apply. Yes. Then, okay. Okay, so kung gusto mo sa documents, ganun din gawin, so same process. Okay, so okay na ako sa bigay ng group policy para din sa 201 lab users. Okay, so para ma-update natin yung policy, click start, then type your GP update. Okay. So dapat, nag-update na dito, lalabas dito, update successfully. So, ibig sabihin nun, nakapag-update na tayo ng ating policy. So, the next thing na gagawin natin, since na-set up na natin yung ating server, okay, mag-join na tayo ng mga clients natin. Okay? So, yun yung susunod natin na gagawin. So, update successfully naman, okay naman na siya. So, doon na tayo kay client at i-join na natin si client. So, next na process na gagawin natin, i-join na natin si client. So, punta tayo kay client. So, sa client, naka-install dito is Windows 7 Professional. By the way, kailangan tandaan mo, sa Windows 7, ang gagamitin natin Windows 7 Professional. And for the server, ang ginamit ko dito ay Windows Server Standard. Okay, so here, andito na tayo kay client. So, set up na natin si client. So, first, para ma-set up natin si client, kailangan muna natin ma-configure yung IP address niya. Siyempre, kailangan may pagkakakilanlan mo na siya. Okay, so first na gagawin natin, set up the IP address. How to set up? So click on this icon, yung sa ating sa configure ng IP. Okay, open network and sharing center. Okay, so just wait for the network and sharing to load. Then, punta tayo dito sa local area network connection. Okay, so local area connection. So, ang ginagawa natin ngayon is nagpo-configure tayo ng IP. Properties. So, same to siya ng process ng ginawa natin, yung unang process na ginawa natin sa server. Okay, na nagpo-configure muna tayo ng IP address niya. Okay, pwede rin siyang, kung gusto mo din, hindi pa nakakonfigure yung time zone, i-configure mo din yung time zone. Okay, so since nakita ko naman nakakonfigure naman yung aking time zone, so okay na. Still, conflict with the IPv6, so uncheck natin. Then version 4, properties. Okay, so dito, gagamit tayo ng IP address na same class dapat ang ginamit natin din sa server. So, ginamit na sa server is 192.168.1.0.1. So, dito, gagamit ako ng IP address na wala muna dun sa scope na ginawa ko kanina sa DHCP ko. Kasi hindi pa naman ito siya member ng, ng server ng domain. So, wag mo muna siyang gamitan ng IP na nandun sa scope. So, yung scope natin kanina is 10 hanggang 110. So, gagamitan na ako dito ng 9. Okay, basta wala doon sa scope. Okay, subnet mask. Okay, default gateway. Optional naman. Okay, since hindi ako naglagay ng default gateway kanina, hindi na rin ako lalagay dito. The DNS server, ito yung DNS na server natin. So, 192.168.1.0.1 and 254. Okay, then click OK and close. Close this one. Okay, so ang next natin na gagawin ay titingnan naman natin, isi-check naman natin kung naka-allow din ba yung network discovery niya. Kasi ganun din, hindi siya ma-discover, hindi siya makikita ng server pag nag-a-attempt siyang pumasok doon or mag-member doon, mag-access doon kung hindi naka-turn on yung network discovery niya. So, click start. Yun you go to computer. Okay, so check natin kung naka-turn on ba yung network discovery neto. Then, you go to okay, you go to network here.
to check kung naka-turn on na ba yung network discovery network. Okay, so dito sa network, makikita mo yung mga PC, if ever na marami na nakakonect sa server, makikita mo lahat ng mga computer dito na member din sa domain. Okay, so dito lalabas yung network. Okay, so dapat makikita natin dito yung server. Okay, so nakalagay same, network discovery and file sharing at turn off. So kailangan natin i-click yan. Turn on network discovery. Okay, so wait for na mag-load. Okay, yes, turn on network discovery. Okay, so naka-turn on na ang ating network discovery. So ang susunod natin na gagawin ay i-join na natin si client doon sa domain. Okay, so ito na yon, naka-turn on na yung network discovery. Nakita na natin yung server. Ngayon, i-join na natin yung ating client doon sa domain. So how to join? Okay, so click start, then you go to computer, right-click on the computer, then you go to properties. Okay, so nakalagay dito, okay, the computer name, tapos work group. So naka-work group pa siya, so hindi pa siya member ng domain. Doon sa server natin, ang ginamit na domain is ceu.net. So i-join natin tong computer na to doon. Okay. Windows 7 Professional ang ginamit. Okay, change. Then, lagyan ko na lang ito dito, Client 1. Okay, the name of the computer. Then, naka-member na, i-join natin siya dun sa domain. So, cgu.net. Then, click OK. So, nagpa-process na siya para kumonect doon sa ating domain. So, ito yung lalabas. Okay, computer name or domain. Enter the name and password of an account with permission to join the domain. So, lalagay natin dito yung ating username ng ating server. Okay, so since account ng ating server. Okay, yung account ng ating server is administrator nakalagay. Okay, para ma-ano natin ito siya. Yung mga permissions kasi may kakayanan lang na mag-change yung mga naka-administrator na account. Okay, and the password of the server. Okay, then click OK. So, hintayin mo dito na may lalabas, okay, na message. Okay, pag nag-prompt na yung message na naka-join ka na sa network or sa domain, ibig sabihin, successful na yung pag-join natin dito. Okay, if ever na magkaroon ng problem, kagaya nito, welcome to the ceu.net domain. Ibig sabihin, nakapasok na tayo doon. So, in case magkaroon ng problem, so for example, hindi lumabas itong welcome to the ceu.net domain. So, ano ang problem? So, una lang dyan, ang mga problema, first is, baka hindi naka-turn on yung network discovery. Pangalawa, baka yung IP address mo, ginamit mong IP address dito sa client is, nandun sa scope. Okay, pasok siya dun sa scope ng ginawa mo dun sa DHCP. So, dapat wala siya sa scope. Pangatlo, yung DNS server. You have to make sure, i-check mo na yung DNS server na ginamit mo dito is same doon sa server na ginamit. Pang-apat, baka kasi hindi naka-Windows Professional, baka naka-Windows Home Basic. So, hindi din pwedeng maka-join doon sa doon. Okay? So, ito, welcome to the ceu.net domain. Then, apply natin siya. Tatanungin ka na to restart, okay? So, magre-restart ka lang. Start, okay? Then, close this one. So, magre-restart yung computer, okay, to apply the changes, okay, you made to this computer. So, magiging member na to ng server nito. Okay, so, pagka-restart ng client natin, kikita mo dito, nakalagay na press, control, alt, delete, to log on. So, ito yung isa sa mga indication na member na to ng domain natin. Okay? Kasi meron na siyang ibang pagpipilian or pwede na tayo mag-switch ng user. Control, alt, delete. So, to log in, press, control, alt, and delete. Okay, so, pag-log on natin, hindi na tayo maglalagin dun sa kaninang account natin. Pipili na natin na ilalag on natin is yung isa sa mga account na ginawa natin kanina dun sa server natin. Yung mga users na pwedeng
makapag-login, okay, dun sa mga account na ginawa natin. So, kanina, gumawa ako ng isang admin, tapos dalawang user. Okay, so saan natin makikita yon nakalimutan? For example, ano yung mga account na yon? So, switch user tayo dito. Okay, so paano malalaman kung anong mga account yun? So, dito tayo server. I-check natin ulit kung ano yung mga account na ginawa natin kanina. So, saan na ba yun makikita? Okay, pwede natin yung puntahan, tapos in case nakalimutan mo yung password, pwede din doon mo makita or ma-change yung password ng mga account na ginawa mo. Okay, so babalikan lang natin yung server natin, okay, para ma-check kung ano yung mga account na ginawa natin kanina. Dun sa 201 lab users. Okay, so dun natin siya makikita. Okay, so wait lang natin na mag-load ang ating server. Okay, so check kung ano-ano mga account ang nagawa natin kanina. Okay, so to check kung ano yung mga users na ginawa natin kanina sa 201 lab users natin. Okay, punta tayo kay server, click start, administrative tools, then active directory users and computers. Okay. Then, doon natin makikita. If ever din nakalimutan mo yung mga password, ayan, 201 lab users. So, nandito, pwede mong i-check. Okay, double-click natin yan, check natin user 1 kung ano nga ba yung logon name na ginawa mo dyan. So, ito yon. Doon tayo sa account. Okay, sa account, nandito yung user logon name. So, user 1. Yun yung pangalan, yung logon name. Okay, then password never expire. Okay, so paano pag gusto mo tong palitan na password? So, all you have to do is right-click, then we have here reset password. Okay, so dyan natin na makikita sa active directory users and computers. So, gusto kong i-login itong user 1. Ngayon, may ginawa tayo kanina ng folder redirection. Okay, na nasa ibang directory, which is yun yung na-shrink ko na fold yung kanina. So, dito. So, ang purpose ngayon natong redirection, dito ma-redirect lahat ng mga naka-join na client. So, dito sa ngayon, empty pa siya. Okay, so gamitin natin, dun balik tayo kay client. Gamitin ko yung isa sa mga account. Okay? Isa sa mga account na ano natin kanina. So, switch user tayo. Switch user, other user. Okay, so I will use user 1. Okay. And this one is a member of the domain. And the password. Then login. Okay, so login natin ito siya. Okay, so ang ginamit ko na ngayon is yung user 1. Take note, ito siya ay member na ng domain. So, dapat makikita na natin siya sa domain. Ang take note, naka-obtain na yung IP neto. So, iti-check natin kung yung IP na ginamit pa dito ay yung nandun sa IP, sa scope natin, sa DHCP. Kung talagang gumagana yung DHCP natin dun sa server nito. Okay, so ito ay user 1. So, hintayin lang natin na mag-load. Okay, so ibig sabihin, ang unang account na nag-login, okay, na member ng domain ay user 1. Kung meron pa ibang client na magla-login din, gamit din yung user 2, so makikita din natin doon. Ganun din yung ID. So kung gusto mo pa, marami pang mga account, okay, or user ang pwedeng maka-ano dito sa 201 lab user, so magdadagdag ka lang din sa server ng mga user, okay, your account na yan. Okay. Sorry, the password. Okay, so nabuksan ko na yung account. Nakapag-login na ako gamit yung user 1 account. Okay, so check natin. This is user 1 account. Okay, so ito yung isa sa mga account na ginawa natin dun sa ating server, dun sa lab users natin ng 201. So ito na yung user 1. So to check kung nakapasok ba siya doon, okay, dun sa server natin, punta tayo sa folder redirection. Start, then computer. Punta natin yung redirection. So, dito natin makikita lahat ng mga account na nakapag-login na, okay, na member ng ating domain. So, yun. Nandito si user 1, tapos nilogin ko na din kasi yung user 2. Okay, so we have your user 2. So, user 1, we have here, yung naka-redirect lang natin isang desktop, so yung desktop.
Okay, so walang laman. Okay, so puntahan natin yung Windows client natin, yung 7. Lalagay ako dito ng folder. So since ito ay naka-redirect, so dapat makikita din natin siya doon sa server. So yun yung checking ng folder redirection natin. Okay, so gagawa ko dito ng file or folder. Since ang naka-redirect ay yung desktop, so dapat dun ka sa desktop ang nalagay. Okay, so we have here sample Raymond. So Raymond yung folder na nilagay ko dito sa desktop. Okay, so ito yung folder na Raymond. So dapat makita natin siya din sa server. So i-refresh ko lang kanina kasi naglo-loading. So dun sa folder redirection, check natin. Under user 1, so naka-user 1 to siya. So this is user 1. Ayan. So user 1, tapos yung naka-redirect ay yung desktop. So desktop, so we have here Raymond. Natin dito sa client, so meron tayo dito Raymond. Okay, so dagdag pa tayo isa sample new folder. So lagyan natin Peralta. Okay, still nasa desktop. Check natin sa server. So we have your Raymond and Peralta. So same also goes to user 2. Pag nag-login si user 2, so dito naman mapasok na user 2 and yung desktop. Okay? So yun po yung checking para sa folder redirection. Ngayon, paano mo malalaman kung gumagana yung DHCP or nakapag-assign siya ng IP doon sa mga client? So, dito check mo lang yan dito. So, pwede ka dito mag-check sa kanyang IP. So, IP config mo lang. Okay, then dapat magamit dito yung IP address ng client, okay, na dun sa DHCP, which is 192.168.1.1.10. Tapos, paano ito check doon sa server? So, dito yun sa start, administrative tools, server manager. This is to check yung sa DHCP. Okay, then, i-check mo dito yung IP address na i-assign, tas yung IP address na ginagamit. Okay, so yung tawag dun ay address pool, then address business. Okay, so wait natin yung server manager to load. Ayan. Then dun sa DHCP server.cu.net IPv4, then ito yung scope. Sa address pool, dito natin makikita yung IP address, yung scope ng IP address mo. So start IP address here, then the ending IP address. Ngayon, pag may nakalagin, tapos nagamit yon, mga IP addresses na to, so kung ilan, dito na makikita sa address business. So dito mo makikita. So dito medyo nagkahang lang yung PC ko. So dito mo makikita. So kung dalawa nakalagin, dalawang IP address mo nakikita mo dito. So 10 and 11. Okay, so yun po yung pag-check ng DHCP server.